pesos and 80 centavos para sa diesel. Yan po ay mga 20 to 30 presyo sa ating mga gasolinahan. So if we consider na ang diesel tumaas na mga 12 pesos per liter between December, which is pre-train, December 2017, and September 2018, yung 3 pesos po, more or less, ay galing po sa train. Yung 9 pesos, yan po ay galing sa pagtaas ng international oil price. Yung atin pong Dubai crude, yung atin pong oil imports. At nadagdagan po yan ng pag-depreciate ng peso laban sa dolyar, mas naging mahal pa po ang ating imports. So to answer the question directly, with that background, it will help in terms of the oil price kasi hindi na po tataas ng 2 piso. No? Kasi ang next tranche ay 2 pesos for gasoline, 2 pesos of the oil price kasi hindi na po tataas ng 2 piso. No? Kasi ang next tranche ay 2 pesos for gasoline, 2 pesos for diesel. At in addition, this is just as important, it will help expectations. Kaya po nasabi ko kanina na this will counter profiteering and hoarding. Hoarding both at the commercial and the household level. Kasi alam na po natin na pag nasa isip po ng taong bayan, natataas ang presyo, kung may pera ho sila, bibili sila ng marami, putting upward pressure on the prices, no? Dahil demand side push po yan. So gusto po natin mangyari ay maging mas kampante ang ating mga kababayan na we are doing all we can to lower upward pressure on prices. Para ho, it will lead to behaviors that will help us manage our economy in the best way possible. Sir, last week, didn't you sort of say that suspending excise oil and tax really won't do much to lower inflation? Too much in itself, but the inflationary expectations effect, the anchoring of those expectations is also very important. Mahirap po i-quantify yan, even for economists. No? Pero alam po natin na malaking factor yan pagdating sa inflation. MPC question? Rosa Licos. Nung pong weekend yung 40 billion pesos, yun po bang mga mitigating measures ng pamahalaan sa mga mahirap na Pilipino, maaapektuhan din po ba yun kung sakaling nang matuloy yung suspension nung excise tax na dagdag? There was more than 140 billion pesos na nakasama po sa budget ng 2018 para po sa mitigating measures. Yung galing po sa train itself ay 30% of incremental revenues, which is around 27 billion pesos. So yan po ay 2018. Ngayon sa 2019, ang unang estimate po natin pagdating sa mitigating measures or social programs in general ay nasa mga more than 160 billion pesos. Ngayon, ang revenue natin alam ang net effect dahil kukwentahin pa po natin ng VAT at ang exchange rate, no? Yung mga epekto nun sa ating net position. Nagmi-meeting po ngayong araw na ito ang DBCC at pag-uusapan po nila kung saan po makukuha ang pagbaba ng ating revenues based on the net effect, not just based on the nominal 40 billion. At ang priority po natin ay non-infrastructure expenditures pagdating po sa pagbawas ng gastos. So in other words, maapektuhan din po in a way. Mayroon pong maapektuhan pero hindi pa po natin alam by how much. Ang alam lang po natin ay ang revenue estimate ng second tranche ay nasa 40 to mga 41 billion pesos. But again, no, because of the VAT na nakolekta natin dahil sa pagtaas ng presyo ng langis ay may offsetting effect po yan pagdating sa net. So it's a bit early to be able to tell exactly kung magkano po. At saka magmi-meeting pa po ang DBCC based on their best assessment kung ano po yung non-infrastructure expenditures na kailangan din pong makapag-offset doon sa reduced revenues. Deo? Sir, follow up po. Namin niyo po na merong 40 billion na hindi kikitain. So makakatulong po ba yung iniutos ni Presidente na
parang unli-import po ng bigas dahil magbabayad po sila ng additional na tariff sa government. So makakatulong po ba 'yon, Rita? Makakatulong po yon sa overall fine. Pero kailangan din ho natin na maibahagi na yung revenue na i-collect dun sa rice tarification, kung maisabatas na po ang bill na yan na napakahalaga po para sa atin. Bababa po ang presyo ng bigas from 2 to 7 pesos per kilo at bababa po yung inflation. By next year, kung maipasa ho natin this year, according to BSP estimates, by around 0.7 percentage points, which will bring us back to within inflation range target. Pero ang lahat po ng makokolekta sa rice tariff ay naka-earmark para sa ating mga magsasaka. Yan po ay naka-earmark para sa mga programa na gagawing mas productive at mas competitive ang ating mga rice farmers. And that's not just in rice. Maaari po silang mag-diversify dahil po maaaring mas maganda ang livelihood ng isang farm kung diversified, lalo na po kung rain-fed at hindi po irrigated. At napakalaking tulong po niyan in terms of mechanization, access to credit, at marami pa pong ibang mga programa. Kasama na po ang better seeds, no? Mas malago ng mga binhi. So lahat po yan ay naka-earmark para sa ating mga rice farmers. Last week po, sir, sinabi niya sa briefing dito, sa economic briefing, ang main drivers ng inflation was rice, vegetables, and meat. And fish. And fish. And in fact, yung rice po is 1% of the inflation rate noong September po ba, if I'm not mistaken. Yes, correct. And then sinabi po naman kahapon ni Secretary Manny Piñon ng Department of Agriculture, sila po ay biktima rin tulad ng transport sector, biktima rin sila ng inflation na ang main driver naman na sinasabi niya is the increase of fuel price. Mayroon pong contribution pareho. Pero kung titingnan po natin ang datos mula sa Philippine Statistics Authority, 2.8 percentage points of the 6.7% ay galing po dun sa apat na nabanggit ninyong produktong agrikultura. Rice, fish, vegetables, and meat. At ang ugat po niyan, ang pangunahing ugat ng pagtaas ng presyo ay supply issues. So mayroon maliit na contribution ang fuel costs pagdating sa production, pero ang pass-through po niyan based on our estimate, 3 to 10%. We're looking at is for every 100 pesos na pagtaas ng presyo, 10 pesos ang maaring galing sa fuel, 25% of the 10 pesos ay galing sa fuel excise, 75% or 750 ay galing sa pagtaas ng presyo ng crudo sa pandaigdigang merkado. Yung 90 pesos, kailangan pa po natin i-account of the 100 kasi 10 lang yung accounted ng fuel. So yung 90 pesos po ng pagtaas ng presyo, ay yan po ay supply driven. At talaga hong na-mismanage yung rice supply, hindi po yung supply, no, yung buffer stocking natin. Dahil po ang NPA ay hindi po nakapamili ng sapat na bigas galing sa ating mga local producers nung huling harvest season at hindi rin po sila nakapag-import in time for the lean months. At dahil po nangyari yun, late na rin po ang dating ng imports at natamaan ng typhoon season, so na-delay din po ang unloading. Which means talagang nagka-problema tayo sa management ng rice buffer stock. But there was never a shortage of rice. The problem is, pag natunugan ho kasi ng mga merkado na may ganong issue, ay nagtaasan ho sila ng presyo. That's why we're doing everything we can para paramihin ang supply to flood the market with cheaper alternatives para ho bumaba ang presyo, especially ng bigas. Pero yan po ay short term. Ang kailangan ho natin gawing long term ay i-tarify na po talaga ang rice import regime natin. Pagdating sa isda, meron ho talagang shortage sa ating fish stock. Talagang bumaba po yung fish stock natin due to overfishing, due to climate change, and due to umpong, among other
among other factors. At yan po ay kailangan ho nating solusyonan in the short term. Kasama po yan sa AO13 na pinirmahan ni Presidente at ang mga memorandum orders na ginagawang mas simple ang pamamaraan ng ating pag-import ng isa po sa markets instead of kung ano po yung nangyayari noon pag nag-import po tayo ng isda, that was for processing and manufacturing. At saka pagdating naman po sa meat and vegetables, kasama na rin po yan sa mga intervention ng DTI, tinutulungan po ng DA para makabenta po ang ating producers directly to consumers. Sir, sa madaling sabi po, yung mga interventions na ginawa ng government came just September and this month. So sa madaling sabi po, nagkaroon talaga ng malaking mismanagement sa DA from January until in the later months. Hindi lang po since January, matagal na po ang mga issues pagdating sa agricultural productivity. But if you look at the GDP growth numbers, talagang medyo anemic yung performance ng agricultural productivity, no? Less than 1.5% ang growth ng agricultural sector. Kaya kailangan po talaga natin mag-invest in the right way pagdating sa agricultural productivity ng Pilipinas. So since 2016 po, nagkaroon ng mismanagement sa DA? Actually, even before that po, ang mga investments po natin pagdating sa agriculture ay alam po yung mga eksperto, no? Those who know the agriculture sector very well. We have not been making the necessary investments in farm-to-market roads, in cold storage facilities, in post-harvest facilities, in irrigation where it's needed, at kung ano-ano pa. Kaya even mechanization and other technologies that are available. So these issues really need to be addressed, and AO13 and but productivity of our agriculture. Thank you, sir. MPC question? Sec, ang hinihiling naman po ng iba, no, like particularly si Senator Grace po, sabi niya yung second tranche, okay i-hold, pero dapat daw i-hold na rin yung current excise tax sa oil. Ano pong take doon ninyo? Yung current excise tax na inumpisahang i-implement ngayong taon ay wala pong provision ang batas para i-roll back. So that will need congressional action. Ace Romero? Asek, you mentioned sa expenditure side para makabawi dun sa foreign revenues, baka maapektuhan yung non-infrastructure, di ba? Sa revenue side, what do we intend to do para mabawi yung foreign revenues? Titingnan po natin ang net effect tulad ng nasabi ko kanina dahil po while the foreign revenues will be 40 to 41 billion, yan po yung estimate. Meron naman ho tayong additional VAT revenues dahil po sa pagtaas ng presyo. So titingnan pa po natin kung ano yung neto. But at the same time, hindi po natin balak lakihan ang deficit target natin. So we will maintain our deficit target. If I'm not mistaken, it's 3.2% for 2019, which means may mga kailangan pong bawasan na expenditures, non-infra expenditures. Kasi infra para sa growth kasi yun, di ba? Those are the, huling-huli na po kasi tayo sa investment natin sa infra. Ngayon lang po tayo umabot sa target level natin na mga 5% of GDP. So lumagpas po tayo dyan at we intend to maintain our investment level in infrastructure kasi yan po ay para sa kapakanan ng lahat. Ang kailangan hunapan ang mga non-infra expenditures kung saan po pwedeng bawasan for next year. So kung na-infra, baka social services yan. Kailangan pa po mag-usap ang DBCC and they are meeting today. Antayin na lang po natin yung outcome ng usapan But nila. is there an assurance na hindi maapektuhan yung social services? Kasi importante din yun eh. Kailangan ho natin antayin yung outcome ng usapan nila. Actually, they are meeting right now as we speak. Thank you, Asek. This morning. They will be announcing a few things that they agreed. This afternoon, meron pong press conference at I think scheduled for 1 o'clock. Raymond Tenasa?
Good morning, Asik. Good noon. Sir, di ba projection lang yung possible na suspension of the excise tax by next year pa lang, di ba? Next year pa lang expected possible suspension of the excise tax. Ina-anunsyo po na based on all the data that we've looked at saka yung futures market, at saka yung global conditions around oil production, ay malabuhong hindi ho tayo above the threshold for the suspension. Kaya po, we're doing this para ma-anchor na po ang inflation expectations coming into the new year, because that's very important for the well-being of the Filipino family. Exactly point I am trying to arrive at. Asik, bakit as this early, in-announce niya, kasi baka it could be a political move or it could help ease the inflation or the speculation. Ang mahalaga po talaga ay ma-anchor ang inflation expectations tulad ng nasabi ninyo, speculation. Kasi po ang nangyayari pag akala ng isang negosyante or even na household na magtataasan ng presyo ay kung may pera sila na pwedeng gastusin, medyo bumibili sila, which means may upward pressure sa presyo, and it's not a good thing, no? Kasi kung sapat naman ang supply ng goods ay dapat talaga tama lang ang consumption para hindi masyadong magkaroon ng upward pressure on prices on the demand side. So we are anchoring that, but at the same time, ine-implement na po yung mga nasa AO13 at sa ibang mga memorandum orders na na-issue ng Malacanang para paramihin ang supply ngayon pa lang. So that's for January, and to anchor expectations between now and coming into 2019. But at the same time, on the supply side, marami na pong interventions na ginagawa para ipababa ang presyo ngayon at hindi lang po sa susunod na taon. Thanks. Chopel. Sir, good morning. Regarding sa shortage ng supply ng pagkain. 2016 pa po, kulang yung pagkain natin. Sa inyo may kakulangan dun sa pamumuno sa DA? Hindi ko po alam yung datos pagdating sa kung kulang o hindi noong 2016 ang pagkain. Ang alam ko pagdating sa rice ay there was enough supply. Kaso nag-anunsyo ang NFA sa isang public hearing na 2 araw na lang yung buffer stock nila. That was early this year. It was at that point na biglang nagtaasan ang presyo sa mga merkado dahil nagkaroon ng false impression na kulang. But actually, sapat ang supply in the commercial rice sector. So it was an unfortunate incident that led to actually a lot of pain. Marami hong nagutom dahil dyan. Kaya kailangan na ho natin solusyonan yan talaga once and for all. We should have learned our lesson by now. Rice price spike. Problema rin po tayo sa inflation numbers natin. Kailangan ho natin talaga solusyonan na ito once and for all. Which is why the rice tarification bill is so important. At nasa advanced stage na po yan ng legislative process. Sa Senado ay matatapos na po yata, no? Ongoing, pero matatapos na ang period of amendments, which means pwede na hong bumoto in plenary ang Senado. At sinertify ho ni Presidente Duterte ang bill na ito as urgent. In the same way that he certified the House bill as urgent. So ginagawa na po ang lahat para maipasa ito in a way that will really make a difference for the Filipino family. Okay, last na tayo kay Ina. Sir, just a quick one. Sir, I'm really not sure about this, but are revenues from excise tax sa oil supposed to be used for a specific purpose only? If so, what are these programs or projects na mawawala ng pondo because of the lost revenues? For a few years, I believe it's a limited amount of time. No, I'll check the actual number of years in the law, but not forever. But for a few, the incremental revenues from the excise taxes on oil, on sugary beverages and tobacco, primarily, are earmarked for
70% of it is earmarked for infrastructure and 30% earmarked for social programs, which means around 63 billion pesos in 2018 for infrastructure. And by the way, and the increase has led to around 15 billion a month in Isa, totoo po ba? Kasi pinagpipilian. Baka lang actually. Naririnig ko rin, pero walang announcement. Nestor. Secretary, so cabinet secretaries who filed their COCs because just this morning the replacements. Anytime soon. How soon, sir? How soon? No appointment yet. There are OICs in the departments. Question, MPC? Ina? You said anytime soon, sir. Does this mean that yung nabanggit niya, I think 6 cab 6 na aalis nga dahil tatakbo have already been, replacements have already been chosen for all of them? Not replacements, because there is no announcement yet, but there are OICs. Hindi ko lang alam kung sino ang OIC doon. OIC meaning, usually, sir, diba, they're from within those agencies? Most likely, yes. Okay. Thank you, sir. Henry? Secretary, anong reaction ng palasyo doon sa sinasabi na ang Commission on Election ay masyadong pinaburan si Sap Bongo at sa Presidente at ang mga miyembro ng gabinete na nagtungo kahapon sa COMELEC nung mag-file si Sap ng COC? Hindi naman pinapala. Siguro nangyari doon, hindi nila akalain darating ang Presidente. Kaya yung security nila nagulat. Kasi yung nagpunta naman doon si Presidente sa 3 cabinet members. So, pasok doon sa 4 eh. Ang problema, maraming sumama. Eh dahil nga hindi nila anticipation, natural. Eh talagang mahihirapan sila. Na kanino ho kaya ang pagkamali sa side ng supporter o sa side ng COMELEC? Eh siguro sa side ng COMELEC, they should have anticipated. Kasi sa bagay, you can also blame them. Ang problema nga, biglang dumating ang Presidente. So, I think you cannot blame any side. Nagkataon lang. But it doesn't mean na pinaburan si Bongo. All right, thank you, sir. MPC, may questions? Ian? Sir, baka po may impormasyon na ang palasyo. No? Sinasabi po na may significant volume ng aggregates na ginamit daw sa Volume reclamation. ng ano? Aggregates po, yung mga sand or na ginamit doon sa reclamation doon sa West Philippine Sea ay galing daw sa Albay, particularly doon sa foot ng Mount Mayon. Wala pa. Ay, sorry, Mount. Okay, no more questions. Royces? Hi, good afternoon po, Secretary. Kunin lang namin yung reaction ng Malacanang. Sabi po kasi ni Joma Sison sa interview niya with Dante Ang, yung security cluster daw po ni Pangulong Duterte ang dahilan kung bakit hindi natuloy yung peace talks. In effect, pinigilan daw po kasi ni Secretary Lorenzana. Can you also confirm this? Hindi. Kaya napigilan yun dahil hindi sila sumusunod sa usapan eh. Supposed to be walang barilan,
walang patayan, walang ambush, nilabag nila yun. Kung ikaw nga sa posisyon ng presidente, bakit ka naman makikipag-usap? Mukhang hindi ka naman matapat sa layunin. Questions, MPC. Tina? Sir, para lang hindi magkabiglaan. Sir, sa mga candidates ba o pagdating ng kampanya, anong plano ng Pangulo, sir? Sasama sa lahat ng mga major events ng mga administration candidates o paisa-isa lang? Wala siyang sinabi. But based on previous experiences, hindi ba ang presidente nung mga nakaraan sumasama sa mga major rallies. But definitely, in-endorse niya na si Bongo at saka yung mga ibang kandidatong tatapos ay ilalim ng partido ng administrasyon o ng PTP naman at Hukong rather. Sir, isa pa lang, magkakaroon po ba ng coalition, administration coalition for the senator? Yung PDP laban at regional, yung Hukong, nagkaroon sila ng mga coalitions, mga regions. How about dun sa mga tatakbong incumbent, sir? Yeah, hindi ko pa alam yun. Thank you, sir. Okay, Catherine? Sir, follow up lang dun kay Mr. Jonas Sison. Bali, sir, is the government still open po to resume talks with the NPA, with the Communist Service, sir? Open pa rin po ba ang government? Sa ngayon, hindi. Dahil nga hindi nila tinutupad yung mga napag-usapan nung nakaraan. But definitely the president always, his mind is always open to reconciliation. As he said, hindi pa pwedeng tayo mga Pilipino nagpapatayan. May update po kayo, sir, regarding the localized peace talks. Kung may EO na ba na napirmahan si President Duterte? Wala pang sabi sa akin, serious. Comment na lang, sir, din po sa sinabi ni Mr. Sison. He's admitting po that the communists does not have the ability to topple the Duterte government. Dahil daw kailangan daw po ng big movement from the public big public movement with the support of the military. But he's denying po that they are conniving with the LP, Trillanes, and the other military members. Did I get you right? He said that the Communist Party does not have the capability. Yes, sir, for now. For now. Yes. Ever What's since- Okay. Well, that's why they've been trying to get allies from other sectors. But they have not so far been successful for the last 50 years. Okay, mag-last question na tayo. Joyce? Sir, dinarap na ng Defense Department yung Red October, but they said that baka may White Christmas naman. So is this information, did it also come from the intelligence information ng Pangulo? And most likely, but hindi naman ako magtataka na palaging merong plot. Because that is precisely the rationale of the creation of the Communist Party of the Philippines, to oust the present government. So, katakataka kung hindi sila nagpaplano ng ouster move every day. 50 years na nilang pinaplano, pero so far, nabibigo naman sila. So, Anyway, yes. sir, sa side na Malacanang, do you categorically say na meron talaga nabubuo na forthcoming this December? Yan ang sabi ng AFP, and they have the resources, the intelligence to validate what they're saying. Galing po ba to sa information na nakukuha personal ni Pangulo? I said, that's what the AFP said. And I'm not surprised na meron ganyan. Okay, thank Okay, you. muna, bago tayo magtapos, I would like to express our condolences, sincerest condolences to FL Hanilet Abanseño for the demise of her father, Vicente Abanseño. Alam niyo ba yun, na namatay?
Also, nakikirami din kami sa, sa mother ni Andrew Tan. Namatay na. And also the wife of the founder of Unilab, Beatrice Campos. Our condolences po. Rosa Licos? Ay, Sec, pahabol lang po. Kahapon po na-mention ni President Duterte sa speech niya sa Philippine Army turnover ceremony na walang pondo ng pamahalaan na gagamitin sa electioneering, especially ng mga kaalyado po ng Duterte administration. Pero in the past, meron ng ginawang endorsement si Pangulo sa mga public speeches niya. Hindi po ba natin, can we regard yung pong mga ganong instances sa hinaharap na paggamit din po ng government resources? Hindi naman. Ang pato, makalagente, sinamahan pa siya. But you must remember that the president, as a citizen of this country, has the right to endorse and to make a choice kung sino tutulungan niya. Pero definitely, walang gastos na manggagaling sa gobyerno. Unang-una, yung mga tumulong kay presidente, nag-alok ng tulong kay Christopher Bongo. Sapagkat naniniwala sila sa talent ni Bongo. At naniniwala sila na makakatulong ang kanyang pagiging senador sa ating bayan. Kaya, lahat sila, if you notice yung mga lumalabas ng mga kung ano-anong lumalabas, galing yun sa mga supporters. Pero sir, yung paggamit po ng Pangulo ng mga government media platform, for example, mag-endorse po siya ng mga candidates for 2019 midterm elections gamit po ang RTVM and other. Hindi naman, because in the course of the speech naman yan, wala naman doon. Lahat ng presidente, ganyan din ang ginawa nun. Sir, thank you, sir. Okay. Ang masama, if you will be spending money yung talagang galing sa gobyerno. More of financial, sir. Oo. So question from Pia Ranyada for spokes daw, but as a government official, was not Bongo aware of the limit of 4 companions per candidate? Doesn't this run counter to PRD's stance that his alter egos should not expect special O treatment? hindi ba 4 nga yung kasama niya? 3 cabinet members, saka si presidente, di 4. Yung mga iba, mga sumunod, na bigla. Hindi naman ano yun eh. I was not surprised. Sabi ko nga we have a rockstar president. Wherever he goes, nagkakaguluhan siya. Hindi mo makontrol ang tao. Kahit yung mga PSG, nasasaktan eh. Okay, last question na tayo. No more? Henry. So Secretary, hindi inimbita ho ng Secretary Sal, hindi inimbita ni SAP, hindi rin inimbita ng Pangulo yung mga ibang mga tumalo, kusang loob yung Ay, hindi, nagpuntahan. puro kusang loob yun. Lahat yung kusang loob. Nabalitaan lang yun, nagtakbuhan doon. For the Ano record, naman yung sino balita? lang ho yung inimbita ng Malacanang nasamahan si SAP? For the record, sino Ang lang po inimbitan yung... hindi, ang tingin ko nga walang, kasi ako, hindi man ako inimbitan ni Bongo. I mean, lahat kami nalaman na lang namin. I wanted to go with him, except that meron naman akong isang event, kaya hindi ako makapunta. Siyang, ang alam ko lang na nandun, di ba si ES, Daldea, nandun si Martin. Sino pa yung isa? Sino? Tiron? Sino Tiron? Si June. Secretary June. Silang 3. Palagi ko nung malaman nila, di sumama na rin sila. Support na yun eh. Kung free ako pumunta rin ako. Okay, no more question? No more? Thank you, Secretary. Salamat. Okay, no more questions? Okay. Vance Fernandez, last question. Final. Vance. Hi, sir. Ganda ng damit mo, pink. You're in love. Sir, rugged naman kayo eh. Anyway, so my question is, hindi ba aware ang presidente na alam niya na magre-resign tong mga cabinet members niya at
tatakbo sa senator, sa pagkasenador, yung iba nito, at ibang mambabatas din, ano, hindi siya aware na dapat nilagyan niya na agad ng mga itinalagang sa mga posisyon na yun. Hindi naman dahil kahit ako nga, makakasama Kasi ko na. nababakanti, sir. Hindi naman mababakante dahil as I said earlier, may mga OIC naman. Hindi mababakante. Continuous pa naman ang servisyo ng gobyerno. Kasi until now, wala pa silang inilalagay Meron ng mga OIC. Okay. Okay, thank you. Okay, thank Thank you, you, sir. Vance. Thank you, Presidential Spokesperson.